Ay, Binyong. Mukhang sarap dito buko ah. Preskong presko. Sakto, walang bahay dito sa harap nitong nyog. Kukunin ko tong nyog. Nyog, pahingi nga ah, kahit isa lang. Mukhang ang tamis ah. Ito naman tulaglag, di naman nagsama. Sarap mo naman tingnan. Yak. Sige na, lumaglag ka naman. Ay, legit talaga. Ang tigas ayaw. Uy! Namin nang magbutong noon. Atay. Chicks ra bada. Ay, badlongon na ba? Tagal naman to, di pa nalalaglag eh. Kahit isa, wala talaga nalalaglag eh. Hoy, miss. Hoy. Dango ka butong? Isa lang naman, di ko naman yan uubusin. Dami yan eh. Imo ning lubi dili. Hindi. Eh dito naman sa tabi ng kalsada, wala namang nagmamay-ari, walang bahay. Nice. Kabalo ka o sa penalty ani kung manguha kag lubi nga wa ka mananghid. Wala pa naman nalalaglag. Base sa article 9.9.9.9.9, dako ang imong mabayaran ani penalty. Imong gidugsing-dugsing pumabuslot ng butong, ha? Oh, bakit? May nabuslot na? Kung may mabuslot, karon reklamo pa ka. Kung i-report ka ni, dako kag problema ani gyud. Huwag mo na akong report. Kaya nga ako nangunguha lang, tapos i-report mo pa ako. Actually, dali masagong maistoryahan, no? Dali sa kong maistoryahan ra gyud, masulba dun eh. Mahatag lang ko gamay nim consequence sa imong sawa nimo pagpanangkit pagdugsag-dugsag ana lubi. Bakit? Ano yon? Kaya kung di ka mo agree ani, pwede ti ka i-report sa barangay. Makabayad ka ni, mawawan pa ka. O ano yon? Aw, hinoon, umot man sa gunon na mirpium ko. Wapa sa ga, pwede na ka mahawak ng katulo. Sulbad ning problema ha. Basta hindi mo ako i-report. Sige, pwede manguha na ka na. Di na ko manghilabot. Kahit ubusin ko yan, Ay, pwede. Basta buhawak lang ka na kung katulog. Sulbad na O problema. sige, Sige, ari lang. hila ko. Hawak lang, ari, hawak. Sige na, dali na. Kaya na pa ko yung lakaw. Lapit. Hawak na. Usa man, report ikaw, hawak ka. Sige, hawak. Hawak. Ilan? Tolo. O. 1, 2, 3. Oh, di ubusin ko na to. Kukunin ko sige. to lahat. Way, problema. Pwede mo Kuha na na ka itong nun. akitin. Pwede kat-katon ni mo. Total, di na ko ah. Sige. Ano? Di ka na ko ah. Yagi na ko rin. Kita na ko mo. Dugsong-dugsong ka na. Akala ko ikaw nagmamayari nito. Kung makapag-report ka. Nangutana Bukas? ka. Huwag magkanangutana. Ako pa rin na. Ibadlong ragay ka. Siga-siga ka pa. Naisahan mo ako dun ha. Oo. Delikado ka. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang ina?